Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Formal nang inilunsad ng Pampanga State University o PSU ang tatlong makabuluhang proyekto para sa edukasyon at community engagement. Sa pamamagitan nito ng isang kasunduan na nilagdaan ng PSU Apalit Campus itong July 2, kasama ang Department of Education o DepEd Apalit, San Vicente Elementary School at lokal na pamahalaan ng bayan. Lain ng mga proyekto na palakasin ng literacy at numeracy ng mga mag-aaral, iangat ang digital skills sa mga guro at patatagin ang kahandaan ng mga paaralan sa panahon ng sakuna. Kabilang dito ang Project Usbong na isang tutoring program para sa mga estudyante na nahihirapan sa pagbabasa at pagbibilang. From Clicks to Fix Project na nagbibigay ng digital upskilling sa mga guro. At ang Project Protect na isa namang 3-year program para sa disaster preparedness at school safety. Pinangunahan ng mga direktor at eksperto mula sa PSU Extension Services Office ang mga inisyatibo, katuwang ang mga guro at estudyante ng universidad. Ayon sa pamunuan, mahalagang bahagi ng misyon ng pamantasan ang paglilingkod sa mas malawak na komunidad. Binigyan diin naman ng DepEd Apalit ang kahalagahan ng kolaborasyon sa mga naturang proyekto na inaasahan umunang magbubunga ng mas matatag at ligtas na paaralan para sa mga estudyante at guro. Abangan ang iba pang mga ulat at updates sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.